magandang umaga sa inyong lahat. Magbabike na naman tayo. Ngayon, first time ko maglo-long ride after a long time kasi nagkaroon ako ng injury pagkatapos nung huli naming long ride. Bago tayo mag-ride out, pakilala ko lang yung mga kasama ko. Si Leonard at si Jake, mga kaklase ka nung high school. Nagsimula yung mag-bike nitong pandemic lang ng May. Pero after nun, kung saan lupalop na nakarating kasama ko. Ngayon, pupunta kami sa Los Baños para puntahan yung isa sa mga hidden gem ng Laguna, yung Dampalit Falls. Tara! Bago pumunta dun sa pupuntahan namin, may dadaanan muna kaming tropa na nagbebenta ng mga bike parts. Yung kasama ko kasi nasiraan ng pedal. Tara. Boy, na kami. Rage, bye-bye. Medyo tinanghali na kami pero kaya yan. Jake, lalakas nyo na.
Anong parang adventure talaga to, boy? Hop ya. Dito po. Salamat ah. Naligaw na kami. Sabi ni ate, konting ahon. Konting ahon dito, te. No, my friend. I want to. Nard, wala kang kailangan patunayan. Sige, sabi mo eh. Nakaano ka naman eh. Ayun yung hubs, boy. Naka-heroic hubs ka naman eh. Ayun plato, boy. Kaya. Wala, hanggang dyan lang yan sa tanaw natin. Ayun, siko na yan, puta. Kuhanin mo palabas. Sa labas ka, huwag dyan, sa gilid. Yan. Sa letter V. Lasing ako muna, Jake. Pag nakita ko lumabog ka. Pag nakita nyo, baga. Hindi dapat nikul. Kaya masalita. Mga magkapunti ka sa dito. Ay, naku po! All for the vlog! Saan po pa Dampalit Falls? Kala ko baba na. Salamat ah. Tama yan. Hindi tayo gumagawa ng maling desisyon. Kuyang naka-green na shirt yung tour guide namin ha. First come first serve tayo mga buddy. Boss, okay lang ba ito walang lock? Okay. Noted with thanks. Saan yung magandang falls? Dito? O saan? Saan maganda? O sige ah. Ha? Malayo ba to?
Hoy! Tama ba to? Tapos partneran mo ng Red Horse. Ladies fan system. Walang budget.